Magandang umaga po, ito po ang ating weather update ngayong araw, October 20, 2021. Kung mapapansin nga po natin na may umiiral pa rin po sa ating northeasterly wind flow na nakakaapekto po yan sa may extreme northern Luzon hanggang dito po sa northern Luzon at dito po sa may Metro Manila. At nakikita nga po natin itong mga kaulapan na ito na posibilidad na nagpapaulan dito sa may Bicol region at sa may eastern section ng Visayas at western section ng ating Visayas at Palawan. At within 24 to 48 hours, meron tayong posibilidad na inasa na low pressure area sa labas ng ating bansa at dito po sa ating eastern section ng Mindanao ay may posibilidad din na mabuong low pressure area. Check natin yung ating satellite image. Ayun nga po sa ating satellite image na kung makikita nga po natin, magiging maganda naman po ang lagi ng panahon dito sa may extreme northern Luzon, sa may northern Luzon, at dito naman po sa may Metro Manila, magiging maayos din po ang lagi ng panahon, maliban lamang po sa ating localized thunderstorm na may posibilidad na magpaulan sa hapon at sa gabi. Dito naman po sa may Mindoro Province, magiging maganda rin po ang lagay ng ating panahon at wala naman tayong inaasahan na masyadong malalakas na pag-ulan na posibleng maranasan. Dumako naman tayo sa Bicol Region kung saan nga po nakakaranas ng mga pag-ulan ngayon sa mga oras na ito. Dito nga po sa may Daet at sa may Karamoran. Maging dito po sa Legazpi at sa Mobo ay nakakaranas na po ng masungit na panahon. Ito nga po yung may pagbuhos ng malalakas na pag-ulan at ito po ay may posibilidad na tumagal ng 1 hanggang 2 oras. Dumako naman tayo sa Visayas kung saan nga po nakakaranas din ng pag-ulan dito po sa may Calbayog at mahinang pag-ulan or isolated rain shower dito sa may Tacloban. At dito naman po ay may mga posibilidad na pag-ulan sa may Rojas City, Iloilo City, sa Sagay, sa Kabangkalan, sa Dumaguete, sa Cebu City ay may mga posibilidad na mga malalakas na pag-ulan na mararanasan sa mga oras na ito. Dito naman po sa may Mindanao, kung saan nga po na mayroon din tayo nakitang mga kaulapan na may posibilidad na pulong-pulong pag-ulan ay maranasan sa Mindanao. Dito naman po sa may Palawan kung saan nga nakita rin natin yung makakapal na kaulapan ay may posibilidad ngayon na nakakaranas na rin ng mga pag-ulan. Dito po yan sa may Palawan, sa may Puerto Princesa, sa may Taytay at sa Batarasa. Iba yung pag-ingat sa ating mga kababayan dahil posible po yung pagbaha at pagguho ng lupa lalo po sa in terms ng heavy rainfall dito sa may Palawan. Dumako tayo sa ating advance weather forecast. Pagdating nga po ng October 21, mapapansin natin makakaranas pa rin ng mga pag-ulan. Dito ang Bicol Region. Pagdating naman po ng October 22, mapapansin nga po natin na dire-diretso nga po na makakaranas ng mga pag-ulan dito po sa may Mindanao. At pagdating naman ng October 23, mapapansin nyo magkakaroon na nga po tayong isang low pressure area dito po sa silangan ng Mindanao at magkakaroon din dito sa may labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Pagdating naman po ng October 24, mapapansin natin yung low pressure area tatawid po yan ng Visayas. At pagdating naman po ng October 25, ito nga pong low pressure area ay dadaan po yan dito sa may Rojas City at mapupunta po yan sa may Sulusi habang yung isang low pressure area ay nasa labas pa rin ng ating bansa. At by October 26, ito nga po ay nasa landmass na, palabas na yung pinakasentro niya ng landmass ng Palawan at makakaranas ng mga pag-ulan ang malaking bahagi at buong Palawan at malaking bahagi ng Southern Luzon. At dito nga po ay may posibilidad na mag-isang ganap na tropical depression. At ganun din nga po yung isang low pressure area sa labas ng ating bansa. By October 27, Ito nga po ay isa na siyang ganap na tropical depression at ito nga po ay nakakapekto dito sa may malaking bahagi ng Palawan. At ganoon din po no, yung isang nasa labas ng ating PAR at ito nga po ay papuntang silangan ng Japan. By October 28, ito nga po ay may posibilidad na mag-intensify pa into severe tropical storm. At ito nga po ay palabas na ng ating bansa. Sa ngayon po, ito pa lang po ang ating available data para po dito sa minomonitor natin sa sama ng panahon sa Advanced Weather Forecast. Again, inuulit natin, yung ating Advanced Weather Forecast is possible scenario pa lamang po. Marami pa pong posibilidad na magbago yung mga nakikita nating data ngayon dito sa ating system. Kaya manatili tayo nakatutok sa ating Advanced Weather Forecast para sa pagmumonitor ng posibleng panibagong bagyo na papasok ngayong October. Maraming salamat po. Mag-iingat tayo palagi. God bless po sa ating lahat.